Anim na katao arestado matapos maaktuhang nagsasabong sa Mangaldan, Pangasinan. Sundan sa report ni Claire Lacanilaw. Inaresto ang anim na katao na naaktuhang nagsasabong sa magkahiwalay na lugar sa Mangaldan, Pangasinan. Dalawa ang naaresto sa Barangay Maasin. Kinumpiska ang panabong na manok, maging ang mga pusta. Nagsipulasan umano ang iba pang kalalakihan ng paparating ng otoridad. Sabi nila, pan lang daw ma'am pangalis daw ng buring. Apat na kalalakihan din ang naaresto ng otoridad sa Barangay Banlag dahil sa online sabong. Kinumpiska ang kanilang mga pusta. Dahil nga sa kinakaharap natin na pandemya ngayon, iniiwasan pa natin na magkaroon ng pagtitipon. At isa pa dito, bawal talaga dahil mayroon tayong batas na pwedeng isampa sa kanila. Sa Kalasyaw, Pangasinan, 9 na kataong hinuli dahil sa paglabag sa curfew hours. Pakiusap ng pulisya sa mga opisyal ng barangay na paigtingin pa ang pagpapatupad ng health and safety protocol sa kani-kanilang lugar. Magtulungan po tayo, patuloy niyo po kaming samahan, tulungan sa pag-iikot sa inyong mga barangay upang mas maigpit po nating maipatupad ang mga health protocols po. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.